Good morning guys! Nagbabalik na naman tayo para sa panibagong kwentuhan at chikahan. Medyo isang linggo din tayong hindi naka-post ng bagong video kasi nga yun, medyo hindi magandang pakiramdam natin. Pero ngayon, nagbabalik na naman tayo. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa mga root crops na kinakain ng ating mga magsasaka o ating mga local farmers. Kapwa natin mga taga-Samar, mga kinakain nila na root crops, alternatibong pagkain pag walang rice na o walang pambili ng ibang pagkain, yun yung kinakain ng ating mga kapwa, mga waray nun. And based na din sa my experience nung bata pa ako, para makasurvive kami, ganito din yung kinakain namin mga root crops. Pero bago yan guys, shoutout muna kay Vanessa Alvarez, Mark Katrupa Mix TV, Joey Muluboko, classmate ko siya ng third year high school, and shoutout din kay Bea Rosales, shoutout din kay Mary Fee, and shoutout din kay Lorna Ramirez, and syempre shoutout din kay Jess. Thank you Jess, thank you sa support. Alam mo naman yun, hindi ko na kailangan banggitin dito. Shout out sa'yo, nanonood ka ngayon. Thank you so much. Thank you guys so much sa support. Thank you. Number one is, ang tawag sa amin is butig. Iba yung tawag dito sa Manila sa Luzon, sa Tagalog. Butig, pero sa amin sa Waray, tawag is butig. Number one is butig. Yun yung kinakain nila. Alternatibong pagkain pag walang rice. Ang root crops na to guys is masarap siyang nilaga or pwede rin siyang ginataan na may asukal or ginataan na may asin. Or iraid, para siyang suman pero ang tawag sa amin is iraid. Nilalagay siya ng nyog at saka asukal na binabalot sa dahon. Or pwede rin siyang hiwain ng maliliit and then lagyan ng malagkit na bigas at saka gata. Ang tawag sa amin is tabudlo or ginataan na may malagkit, ginataan. Number two is yung kamote or sweet potato. Yun din yung kinakain, masarap na kainin na kain. Maraming benefits sa pagkain ng sweet potato. Napakasarap niya guys. Yun. Tsaka yung dahon niya is marami siyang benefits. Ipatas din siya ng platelets actually guys. Based on my experience, ginawa ko siya dati nung nagka-dengue ako. Yun yung ininom ko para tumas yung platelets ko. Kasi dapat sasalinan ako ng dugo noon is, yun, hindi ako nasalinan because of that sweet potato yung dahon niya, talbos ng kamote. Sa pag-harvest naman ng ganitong klase ng root crops is kailangan mong sundan bawat ugat. Kasi nandun yung kanyang laman, yung bawat ugat na nakasunod. And makikita din kasi yung lupa niya minsan is nagkakrak yung lupa. Ibig sabihin, nandyan yung laman sa ilalim ng crack ng lupa. Ang root crops na rin na to guys is masarap siyang nilaga. Tubig lang siya pakukuluan until mawala yung sabaw niya. Sarap. At pwede ring kamutikyo, tinatawag nilang kamutikyo, binabalatan and then hinihiwa and then dinidip fry siya, nilalagyan ng kunting asukal and then tinutuhog-tuhog siya. Masarap din siya guys. And yung dahon niya is pwede ring gawing gulay, pwedeng gawing lagyan ng gata or pwede ring igisan. Masarap din siyang gulay. And as I said kanina na yung dahon niya is effective pampataas ng platelets kasi based on my experience, mababa yung platelets ko nung nagka-dengue ako. Pero nang may nag-advise sa akin na isang patient din sa isang hospital kung saan ako na-admit na pampataas daw yung talbos ng kamuti ng platelets. Kailangan lang pakuluan ng talbos ng dahon and then yun ang inumin para tumaas yung platelets. And sa awa ng Diyos, hindi ako nasalina ng dugo kasi yun nga, tumaas yung platelets ko dahil sa talbos ng kamote. Masasabi kong effective talaga siya guys. Number
3 is yung kasaba. Sa amin is beranghoy. Yun yung kinakain. Isa pang alternatibong pagkain ng ating mga kapwa-waray, mga taga-probinsya, mga local people na root crops. Sa pag-harvest naman ng ganitong klase ng root crops, as you can see, is kailangan bunutin muna yung puno and yun, nasa ilalim yung kanyang laman. Masarap din tong nilaga. Siyempre, babalatan muna and then ilalaga siya guys. Napakasarap. Sarap siyang iparit sa dried fish or alamang. Pwede rin siyang gawing puto guys. Napakasarap. Or nilupak. And syempre, kasaba cake. Napakasarap ng kasaba cake. At alam nyo ba guys, na ang gawgaw or ay galing sa kasaba? Ang kanyang juice ng kasaba is pag natuyo is nagiging gawgaw. And maraming luto pa ang pwedeng gawin sa kasaba. Nandyan din guys yung tawag sa amin is kurot or sa ibang provinces. Basta ang tawag sa kanila is iba. Tawag sa amin is kurot. Kinakain din siya, alternatibong pagkain din siya. Ang ganitong klase naman guys ng root crops is tumutubo siya kung saan-saan. So kailangan mo siyang hanapin sa paligid. Ang sabi ng father ko is nung panahon daw ng paggutom, kinain daw nila yun yung kurot. Pero kailangan alam mo ang proseso sa ng root crops na yan kasi sabi nila is nakakalason daw yun pag hindi nasunod yung proseso ng paggawa ng kurot na yan. Actually, sa panahon ng tagutom, yun yung kinain nila nung walang rice, walang rice, tagutom siya, tagtuyo, El Nino, yung wala silang makain. Yun yung kinakain din ng ating mga kapwa mga waray, kapwa mga mahirap. And according sa ating pagsasaliksik, ang ganitong klase ng root crops is kailangan siyang balatan and hiwain ng maninipis and hugasan siya ng mabuti ng paulit-ulit at ibabad sa tubig. And pagkatapos is ibibilad siya ng mga ilang araw para matuyo bago siya makain, lutuin ulit. Yun na nga, nalaman nyo kung anong mga kinakain ng ating mga kapwa-waray. Comment down below kung ano pa yung mga root crops na hindi ko nabanggit sa mga lugar nyo. Kung ano yung mga alternatibong kinakain nyo pag walang rice or walang pambili ng pagkain. So ayun lang guys, sana nagustuhan nyo ang video ito. Palike na rin and comment down below. And don't forget to subscribe. See you on my next vlog. God bless us all. Bye-bye!